Hi guys, good morning. Okay, so ngayon, itatakol naman natin ngayon is paano mag-install or ang tamang paglagay ng graphics card. Okay, so guys, tutukan nyo lang ha. First thing to do is dapat humawa ka muna sa mga metal para ma-avoid natin yung lost connection if ever makahawa ka sa mga piyesa ng ating computer parts. Then dapat naka-wear tayo ng gloves. Yan. Okay, so ngayon bubuksan niya na. Yun, nakasama natin kung ano yung mga possible na problema. Sige sir. Yun. So ito yung laman niya. So saan po yung RAM dito sir? Yan yung RAM, yung graphics card, HDD, okay, power supply, graphics card. Okay, so yun. Una natin, ano yung una natin kunin? Kunin natin una yung pinakamadali, yung graphics card. Kasi mostly, ito yung mga medyo madaling ma-damage. Especially pag nawawala yung display. Okay, so ngayon, i-remove natin siya. Okay, so remove mo na sir. Tatanggalin mo muna yan. Okay, para hindi masira. Sira na pala. Okay, pero check muna natin kung siya ba talaga. Okay. So, yun. Yan ang possible na conclusion or diagnose na sira ng programmer natin or IT natin, guys. So, yan. So, ito yung sira niyang graphics card. Okay, tapos okay. Ngayon, ikakabit na natin yung bago. Okay. So ito yung bago na graphics card na ilalagay natin. Okay, so ngayon, ilalagay na ng ating butihing ID. Okay. Ngayon, papasok nyo lang yan guys. Yan. So dapat idiin nyo ng maayos. So titingnan natin kung gagana siya. Okay, so ngayon kakabit natin yung BGA. Sakto ba BGA, di ba? Okay. So ngayon makikita natin kung yan, wala siyang signal. Ngayon i-check natin kung magkakasignal na siya ngayon. Papa-on natin. Yun. Sasaksak muna natin yung UPS. So yung UPS guys, nakakatulong yan pag nagba-brown out. Makaka-save siya ng supply pa na pwede pa siyang magamit for the meantime yung computer mo. Okay, so ngayon try na natin. Yan, ino-on niya na. Okay. So tingnan natin kung pop up na ba. Yun. Yan. Okay, tumunog na. Okay, so yun, gumagana na siya guys.